Come here! For today's video, mag street food mukbang tayo. Meron kami dito tofu, chicken ball, kikiam, squid ball, hot dog, and kwek-kwek. and meron kaming sauce na gawa niya. Ewan ko kung ano nasa. Pero kami Sobrang lapot suka. ata. Tara. Siyempre meron kami. Dalawa na kaming stick, chopstick na lang. Tara guys, let's start. Let's go! Okay. Tara guys, kain tayo. Kain tayo guys. Simulan natin sa Kung sabihin hindi masarap yung gawa ko. hotdog muna. Hotdog. Tayo namin yung suka. So lapot. Ang lapot. Sa'yo mo kasi. Ang lapot ng ano mo sa sauce mo. Ba? Okay na. Itong kwek-kwek, ginawa lang namin to. Ewan namin kung masarap. Chicken roll. Try natin taste ko. Masarap naman ah. Ito yung tofu. Matabang ba talaga? Kikiam. Chicken ball. Sarap yung chicken ball mahal no? Yung tofu ayaw mo. Kumakain ko lang. Ito yung squid ball. Na parang fish ball. Ito yung fish ball. Busog na naman. Sarap ng timpla mo dito sa ano? Sa kulkul. Thank you. Ako gumawa nito eh. Kaya gumawa ng sauce. Tikman natin to. Kwek-kwek. Sorry! Sarap ng pagkakaluto mo sa kipya. Eh di wow. Maximum bola. Isa kaya the best. Chicken ball. Iniinggit pa. Ito. Sarap yung sasawa na yun. Saan? Suka. Ang sasawa namin suka galing pa to sa vegan. Ang tagal-tagal niya. Nag-vegan pa kami. Maangang ba siya? Yeah. Anghang. Ang sarap. Wala na kasi mabilhan ng tusok-tusok dyan sa ano eh. Kaya nag-ano kami, DIY. Bali na. Magkano lang naman to? Yung squid ball, 35. 35. Kikiam 35 din. 35. Squid ball 35 din. Pero binigay sa kanya 100. before 100. Laking discount, 5 piso.
Kaysa, di ba? Mamimili ka sa, ano. Tapos yung dito, yung sa Quick Man, isang dosenang pugo. Magkano? 25. Isang dosenang kalahati yan. Nakamagkano lang kami dito. Wala kasi mabilhan. Eh, nag-crave kami. Hindi away na lang kami. Sarap. Tagal pa kasi matatapos yung lockdown kaya nagawa na kami ng sarili namin street food. Istis muna. Sarap naman sa'yo mga tama. Pwede na magtatagaan. No choice, pag hindi ko naman kinain, wala akong sausawan. Magsuka ka, kamayo mo. Ano ito kaya mo? Hap. Chicken ball. Masarap, suka muna bago dito. Para magkalasa na. Tabang kasi. Pero pwede na. Kaysa wala. Yapaw mo naman. Kiyam. Hanggang favorite ko yung kikiyam natin. Sarap. Favorite din, hindi naman muna siya kumain. Makakain ko. Hotdog. Pwede mo ako. Bawal. Anong ka? Meron kaming juice. Ano? So, patimpla mo ng juice. Sobrang taba nga. Favorite ko ito eh. Ganito. Lahat naman favorite mo. Pero mas favorite ko. Tama na. Hindi mo papatawa. Medyo kinikilig ako. Ano ba? Paano yung ganit? Pwede namin ito naubos, guys. Bigyan na lang namin sa kapitbahay namin. Bait mo naman kapitbahay na. Siyempre. Kailangan natin maging mabuti sa kapwa natin. Kahit na masama sila. Sabi ka naman.
Ano yun? Para pagbalain tayo ni Boy. Minganelo. Huwag mong gantihan ng masama yung pag ginawan ka ng masama. Paano ulit? Tama naman eh. Diba? Kaso hindi tayo biblas na Lord pag naging masama din tayo sa taong may gumawa. Sa taong gumawa ng masama sa atin. Wait, kaya mo yan. Tuloy mo lang. So, kakain ako dito. Kaya mo yan. Parang busog na ako. Sarap? Guys, tulungan niyo ako. Nana yung kalaban ko. Dami pa nito. Ginagawa mo! Yung isa na patulog na. Naantok na eh. Busog na ako. So, ayun na nga guys. Ito na lang yung natira sa street food mukbang natin. Yung iba, binigyan na lang namin sa kapitbahay namin dahil hindi na nga namin kaya maubos. Busog na kami. So, ayun na guys. Kung nag-crave ka sa video na to, i-like and subscribe mo na yan para updated ka sa mga susunod naming mga videos. That's all for today. Thank you for watching. Bye!